Hi guys! Welcome po ulit sa aking channel. So ngayon naman guys, sa video na to ay ituro ko naman sa inyo kung paano gumawa ng casual shorts na pambabae. Matagal nang request sa akin to guys, ngayon ko lang nagawa. Marami din po nag-request sa akin ito, nag-message na paano daw gumawa ng casual shorts na pambabae. Actually, madali lang naman to kasi pangkaraniwan lang naman po ito. So, una, gagawa mo tayo ng guhit. Gawa naman tayo horizontal line at ang vertical line. So, ang measurement nito guys, lalagay ko lang sa screen para masundan nyo rin kung paano ang mga sukat nito. So, unang lalagyan natin yung length ng shorts natin. Ang length niya is 14 inches pero kasamang allowance nito, dito garter at saka sa hem bottom ay sukat tayo mula doon ng 19 inches. So tama po siya, 19 inches hanggang doon. And then mula naman doon sa 19 inches ay sukat tayo ng 13 inches para naman dito sa deep crotch at saka ganun na rin sa hips. So ang hips yan ay nandito. 10 inches. Ang hips niya sa 10 inches. So, ang sukat ng hips niya is 42. So, 42, i-divide natin sa 4. That is 10 and a half lang ang sukat niya. So, 10 and a half, ayan sa hips. And then, yung 10 and a half, ilalagay na sa deep crotch. Ayan. Ito siya. And, ganun din po dun sa waistline. 10 and a half din po siya. So, ito yung deep crotch. And then, magpa-plus tayo ng 1 in 1 na para sa curve ng front. Then, to-cover naman natin to pag ganyan. Then, mula naman dyan, diretso natin to para sa inseam ng ating front. Yan, hanggang dyan lang siya kasi may allowance ito. Dyan na. Hem fold allowance. So, lagyan natin ito ng pasipa dito. Yan. So, ito na po yung ating front panel. Next naman ay ilalagay naman natin sa back panel. So, back panel nito, magpa-plus tayo. Mula dito, magpa-plus tayo ng 3 inches. So, depende sa inyo guys kung kano kalaking adjust mo dito. So, ito, ginawa ko lang 3 inches kasi malaki yung magsusuot nito. 3 inches. And then dito naman sa hips ay 2 inches. Sa taas ay 1 in 1 half sa waistline. Then nakikita naman tayo ng 1 in 1 half doon para sa back panel. So diretso lang natin to hanggang dito. And then, ito naman, ilalagay natin yun. I-curve na natin to sa crotch ng back. Ayan. Kasi ito, ang waistline, i-diretso natin hanggang doon. Ayan. So, dito guys, ay magpa-plus tayo ng 3 inches. Mula dito, ito kasi sa front, magpa-plus tayo ng 3 inches. Yan. Then, saka tayo, sa ating ito, guhitan pa ganyan. At ito yung ating inseam ng back. Yan na po siya. So, ito na po yung ating pattern ng casual short na pambabae. So, pagkupit nito, unahin na natin sa back panel. So, ito guys, kasama na po ang sewing allowance dito. So, pag ginupit natin to, sagad na sa guhit. Yan. So, ito na yung para sa back panel natin. Ito yung sa back.
At ito naman yung sa front. Pwede natin ito tanggalin. Ayan, so ito yung front, and then ito naman yung back panel natin. So ito lang po siya. So may pocket ito guys ay sa front ay bababa ka lang dito ng 1 1/2 inch para sa garter niya. And then mula naman sa 1 1/2 inch na to, 2 inches, bababa ka ng 2 inches dito. And then ang lapad ng pocket is 5 inches. Yan. So ito po siya ang kanyang pocket. Pocket bag naman nito hanggang dyan. Yun lang guys, ganun lang po kung paano gawin ang ating pattern ng casual shorts na pambabae. Kung nagustuhan nyo, pakilike na lang and don't forget to subscribe kung bago ka lang ako sa aking channel. See you next video. Bye!